Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good day mga kababayan! Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito ang topic. Sa programang ito, pag-uusapan po natin yung iba't ibang patok at syempre trending na topic sa ating mahal na rehiyong Central Luzon. At dahil wala po muna si Jody, no? Ako po muna ang inyong makakasama, Jana Lumbang Parungaw, at hayaan nyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Napapanood po tayo, no, sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating Facebook account na CLTV 36 Official. Naku, para updated kayo at nalalaman nyo yung mga nangyayari sa ating rehiyon, no? I-follow nyo lamang po ang CLTV 36 Official and CLTV 36 News sa aming pong Facebook. Ito po yung aming mga Facebook accounts, no? Meron din kami sa Instagram, CLTV 36 Official, sa Twitter, CLTV 36, at ang aming YouTube account. Naku, mag-subscribe na dahil po buong mga programa ang mapapanood nyo sa CLTV 36 Official. At bisitahin nyo rin po ang aming website, cltv36.tv, at maki-TikTok sa @CLTV36. Today is July 3, mga kabaleno, araw po ng Lunes, unang araw ng pasok. Ay nako, kailangan po energetic tayo para naman ang buong linggo natin ay punong-puno tayo ng energy, good vibes, at talagang aktibo po tayong makapagtrabaho. No? Huwag nating isipin, naku, Lunes na naman. No? Huwag nating isipin yun. Ang isipin natin, Lunes na naman, we have 5 or 6 days para kumita. Naku, yan ang pinakamagandang nangyayari sa buhay natin, yung meron tayong kinikita araw-araw para sa ating pamilya at para po sa gastusin natin sa araw-araw. At ngayong Lunes din po, no, ito ay mahalagang araw, July 3, para sa mga kabalen nating nagbe-birthday. Happy birthday po sa aming BFF, best friend namin ni Patricia Mamango, no, si Manuel Pox Divina. Naku, kagabi nag-celebrate na kami. Tinreat niya kami. Sabi niya, today daw ay nakalaan para sa kanyang mga mahal sa buhay, sa kanyang immediate family, no? At syempre po, para makapag-relax itong aming kaibigan na si Manuel Divina. Thank you sa napakasarap na dinner
and coffee after, no? At syempre, alam mo naman yung nasasabi na namin sa'yo ni Patricia, yung aming wini-wish para sa'yo, yung lahat ng blessings na deserve mo sa lahat ng pinagdaanan mo sa buhay, sana ibigay ni Lord. And I know, nagsisimula niya ng ibigay at na-enjoy mo na ngayon. At kayo po, lahat na nagbe-birthday ngayon, maligayang kaarawan at sana ay i-enjoy po ninyo ang inyong birthday at maging thankful po tayo sa ibinibigay na mga araw sa atin ng Panginoon para gawin po natin yung ating mga misyon sa buhay. At dumako naman po tayo sa ating mga greetings, no? Bago tayo magkwentuhan. Hindi ko pwedeng palampasin to dahil hinihintay ito ng ating mga selection ladies, no? Mula po sa Labne, San Miguel, Bulacan. Ito yung aking mga amiga, no? Sila, ayan, si Ira del Rosario, si Alma del Rosario, ano? At saka si Dayan Vidal, si Venus Saicondantes, si Arlene Samson, si Ami, si Myla at si Aiza Ramos Rivera. Ayan, nabati ko na kayo. Sana ay nag-e-enjoy din kayo sa araw na ito at masayang-masaya sa inyong mga ginagawa bilang mommies and syempre yung mga nagtatrabaho sa inyo. Ngayon, narito naman po ang ating question of the week, no? Mag-comment po kayo para later babasahin ko. Kung hindi niyo po nakita yung posted question natin itong mga nakaraang araw, maaari po kayong mag-comment dito sa mismong live na ito para babasahin ko, no? Para makasama po kayo sa ating kwentuhan. Ang ating question of the week, ano ang unforgettable moment mo tuwing umuulan? Ayan, nako, isipin nyo na. Ayan, ito may nag-comment na, no? Si Jenny Magkalas. Sabi niya, yung kukuha ng balde, tas itatapat sa butas ng bubungan. Ayan, marami pong nakakaranas dyan. Don't worry, Miss Jenny, hindi lamang po kayo. Sabi naman ni Rosa Rion, yung umaangge, ang ulan sa second floor din, bumabaha, naglilimas. Maglimas la pala, Rosa Karen niya, siguro makatok na niya siguro yung Rosa Karetang lugar, mababa niya, Lalbog Karela. Nga na naman pong Roberto Alarcon, yung pinapayungan tuwing umuulan ang mahal mo. So sweet, Kong Roberto. Ayan, kayo po, no? Ulitin ko, mag-comment po kayo para makasama kayo sa ating kwentuhan at kung may mga pa-shoutout kayo, naku, babasahin ko po yan. Dumako na po tayo sa napaka-interesting at kakaiba po natin siguro ng kwentuhan ngayong araw, no? Kasi sabi nga, ito yung unang nangyari dito sa isang paaralan dito sa atin sa Pampanga, particularly in the Angeles City, no? Isa ang pagtatapos ng pag-aaral po sa pinakahihintay natin at pinakamahalagang araw para po sa bawat mag-aaral at siguro sa ating pong mga magulang, no? Yung mga nagpapaaral sa atin. Ito po yung makakatungtong tayo sa entablado, no? Napakahalaga nito para magbigay ng mensahe sa kapwa estudyante. Ito po ay maituturing na ding tagumpay. No? Makita mo yung ating mga magulang, yung kasama natin sa graduation. Very proud po sila kapag nakikita nila tayong nagsasalita on stage. Nito lamang pong nakaraang buwan, isinagawa ang kauna-unahang Deaf Inclusive Commencement Exercises sa Holy Angel University, no? Pinangunahan po yan ng Angelite speaker at summa cum laude na si Miss Amy Rose Fernando. Ngayong araw, makakasama natin siya sa kwentuhan, no? At alamin natin yung kanyang kwento at itong kanyang, sasabi natin sigurong makasaysayan na speech. Amy, kumusta ka na? Ayan. Hello po. Gandang hapon po. Yes, baka may shout out ka dyan, yung mga kaibigan, mga supporters na ngayon ay nanonood sa iyo at siguro narinig nila yung speech mo pero gusto rin nilang malaman yung kwento sa likod nito. Sige, batiin mo sila. Ayan. Hello sa pamilya ko dyan sa Pulumbulo, sina Tita Kay, yung ate ko, pero I think nasa meeting siya ngayon kaya hindi siya. Yung mga kaibigan ko, Foolish Birds, hello po. Ano naman to, naka-Facebook Live naman tayo. So yung mga naka-missed sa kwentuhan natin, later on, pwede mo silang papanoorin muli. No? Ikaw ay student ng Bachelor of Arts in Communication. Yes. Is this your personal choice? Or may iba pang dahilan kung bakit ito yung kursong napili mo? Personal choice po siya since nung una, gusto ko po talagang gumawa ng pelikula. I wanted to be a director, a filmmaker. Pero nung high school, na-realize ko, ay, kaya ko palang mag-host.
ang daldal ko rin kasi. Mm. Tapos, nung pinursu ko na yung communication, I fell in love in advertising tsaka marketing. Ayun Ayan. po. Naku, I mean, na-threaten pa naman ako nung sinabi mong kaya at gusto mo yung pag-host, no? Baka one of these day, di natin alam, no? Yung mga mangyayari sa mga panahon na to. Malay mo, makasama ka namin sa CLTV at makikita mo, ikaw na pala yung nakaupo sa ating mga shows, no? We can never tell, lalo na sa potential Yes na po. nakikita namin sa'yo. Pupuntahan ko na itong inyong commencement exercise, Sige. ano. Usually naman talaga yung mga nakakakuha ng laude yan, no. Kasi Opo. sumakumbaldi kasi ako, no. Hindi, pero kidding aside, outstanding student naman ako kahit hindi tayo nakakuha ng laude, no. Pero nag-aral tayong mabuti at yun naman ang mahalaga. Minsan hindi tayo nakakakuha ng ganong klaseng honor, no. Pero kapag naman nasa puso mo yung natapos mo at meron kang goal, meron kang advocacy, no. Yun naman ang isa rin sa tinitingnan ng mga tao. At siguro Tama. isa rin sa mga achievements na maituturing mo. Pero ayun, pumunta tayo sa commencement exercise. Anong bang sinabi sa iyo nung mapili ka na magbigay ng mensahe sa inyong graduation? Did you expect na talaga dahil ikaw gagraduate ng summa cum laude? Actually, iba pa po yung valedictory address sa Angelite Speaker. Bale yung in-applyan ko po since hindi tayo pinalad mag-valedictorian, baka may ibang plano sa akin sa universe. Ayun po, nag-audition po ako. May screening po for Angelite Speaker kung saan magpapasa ka po ng script mo, yung speech mo mismo, tapos po kukontakin ka nila for an audition. Okay. Ayun po. So itong deaf inclusive commencement exercise, talaga ito ay kumbaga initiative ng Holy Angel University. Okay, na. That's Pinropose good to ko hear, po no? siya. Oo. Lalo na Opo. para sa mga siyempre yung mga bisita na yung mga parents na meron nga masasabi nating disability, no, sa sa Opo. pandinig. Ikaw bakit nagustuhan mo na maging isa ka sa mga magbibigay ng mensahe para sa graduation na ito? Nung high school pa lang po kasi, gusto ko na talagang mag-speech. Sabi ko kapag ako magsi-speech, gusto ko ako talaga yung magsa-sign. Kasi since both parents ko deaf sila, gusto ko talaga mag-sign. Kaso nung first year college pa lang talagang pinaplano ko na siya. Tinatry kong mag-sign while saying the speech. Ang kaso nagiging emotional ako tapos nawawala sa momentum. Kaya ayun, nag-reach out po ako sa family friend namin na si Tita May Delphine. SPED teacher po siya sa Angeles Elementary School. Family friend din po namin siya. Kaya, ayun po. Pero marunong ka talagang mag-sign language? Opo. Dahil both your parents ay merong disability. Deaf Ano? po. Yes po. Yung mga may kapatid ka? Opo, 3 po kami, pangalawa po ako. Pero walang nagmana sa mga magulang mo? Ng disability? Wala pong deaf. Pero apart sa mga sa parents mo, no, meron pang iba sa family? Mga relatives po, yung tito ko, hard of hearing pero he can speak naman fluently. Ayun, unlike my Sinabi parents. mo ba sa kanila na, that you were chosen para para dito sa speech na to, sa deaf inclusive commencement exercise ng paaralan? Hindi po. Actually, tinago ko talaga siya. Yung may alam lang yung ate ko. Kaya nung graduation po, gulat na gulat sila. Kaya yun, naging emotional. Hindi, napakaganda kasi noon, lalo na para sa mga magulang mo na makita kanila on stage. Opo. Kasi hindi ordinary speech ang dineliver mo. No? Gusto kong malaman siguro later sa pagbabalik ng ating programa yung mismong content. Kasi marami sa mga ating mga kabale, no, na nanonood sa atin ngayon ang hindi nila narinig yung mensahe ninyo. At gusto naming konting marites kung ano ba yung nilalaman niyan. At gusto naming madama sa puso namin itong nilalaman ng yung mensahe. Ayan, aabangan po ninyo yan. No? Huwag po kayo maglilipat ng channel. Tumutok po kayo lagi dito sa ating programang topic. Magbabalik po kami.
Kayo po ay nakatutok pa rin sa ating programang topic at bago ko ihatid muli itong napaka-interesting nating bisita at sa ating napaka-interesting na topic, narito po muna ang ating question of the week. Ano ang unforgettable moment mo tuwing umuulan? Ayan, no, sa ating mga kabale, no, patuloy po kayong magkomento para later babasahin ko po ang inyong mga kasagutan dito sa ating napakagandang tanong kasi parang babalikan mo yan eh. Oo nga, no, ano nga kaya ang moment natin sa tagulan? Hindi lang siguro yung kakain tayo ng mainit na sabaw, hindi lang yung matutulog tayo na nakabalot ng kulambo. Baka merong special someone with us habang umuulan, ayan. At sa pagkakataong ito, no, bago namin mapag-usapan ni Amy itong kanyang speech, siguro para may idea na tayo, panoorin muna natin itong kanyang sinabi during the commencement exercise. Ladies and gentlemen, esteemed faculty members and administrators, proud parents and fellow graduates. Good morning, magandang umaga, mayang payabak po. Upon writing my speech, iniisip ko kung ano yung best description sa batch natin. Yung mga first year lang nag-face-to-face, tapos graduating na nung nag-face-to-face ulit. Tapos naisip ko, ay, tayo yata yung medyo nasayang yung uniform. Kidding aside, sabi nila normal yung feeling na takot matapos mag-aral kasi baka di pa pala ready sa real world. Ganun na ganun yung pakiramdam ko before ng internship. Mas lalong lumala yung anxiety kasi feel natin hindi tayo ganong ready because of online classes. Pero minsan, we just have to start and take the first step and see how it goes. Umpisahan mo muna. Di ba doon naman tayo magaling sa umpisa? Kimi! But really, let's give ourselves some credit and cut ourselves some slack. We have people around us who won't hesitate to reassure us that we are capable. Kaya minsan, kahit pakiramdam mo puro kamalasan ang ganap mo sa life, marirealize mo na buti na lang maswerte ako sa mga taong nakapaligid sa akin. Truly, us graduating is a collective effort of ourselves, our friends, family, classmates, professors. Ayan, parang nagkaroon tayo ng idea kung paano yung naging delivery ni Amy ng kanyang speech at muli ibinabalik ko na po siya sa ating kwentuhan para naman malaman niya na meron siya mga viewers dito na nagpapa-shout out, no, si Jillian Colin Marimla at saka si Aaron Hernandez, si Isabel Garcia na nanonood ngayon at si Alika Jimenez and of course si Ronnie D. Naku, proud na proud sa iyo ang mga to. Amy, sino ba naman ang hindi, no? At saka, ayan, si Paulo G. Santos. Hello daw at Ching Malago. Ayan, Hello Sir po. Pao, anong ginagawa mo ngayon? I hope nagko-cover ka ng makabuluhang balita dyan kung nasaan ka man habang nanonood ka ng topic. Ayan. Balik ko na si Amy. Amy, itong speech mo na sinulat mo for the audition is the same speech na dineliver mo ng mismong graduation. Yes po. The same Ano yung po, sir. pinakalaman nitong ng mensahe mo? Bale, sinimulan ko lang po ng conclusion na gagraduate na kami and everything. Pero yung pinaka-main message niya talaga is to acknowledge the deaf community and their struggle since first-hand experience ko nakikita and na-experience and somehow understand that there's something to be done. Meron tayong dapat gawin at meron tayong kayang gawin to help them. Ayan. Narinig kita kanina, nagkapampangan ka. Um, So fluent ka rin sa Kapampangan. Opo. Kasi we are moving to being a Kapampangan channel. Kaya nakatulan eh. And buri ko rin siguro pong abalo na ng Kapampangan community that we have somebody like Amy na atin pong kayanakan na ating advocacy. Abanggit mo na din, Amy, na
na itang struggles nanitang siguro metong pamilyang atin kayong ita ka pamilya na ating disability kay nga pamakiramdam ni at the same time itang buri mong maging lang inclusive aliwa mo ketang Opo. pamilya pero ketang community na Opo. gagalawan nyo. Can you give us example kung nano laretang struggles siguro ika aporetang kaya kang pengari baka nita mo miyabi kayo ken community. Siguro po itang latest event na milyari po niyang Biyernes po, pepa-check up ya po yung ako. So, pag makanta po kasing bage, check up, hospital, government offices, ela po milwal na lala pong kayabi. Bali po ita. Deserve na naman po, they have their rights to healthcare, to everything. Oneng, ela po accessible karela kasi, edala po ang tinjan rin nga liwang tao. Ito, makanta po. Wapine, sana datang yung panahon na ita mo medyo hanggang basic Opo. sign languages na bakan ta eda pinafil detang kakatang PWDs ating kapansanan keng pamakiramdam na ela kayabe keng ela kayabe keng kwentuhan. Kailangan Opo. kayabe ela pamurin keng kwentuhan. Opo. Ating kang interpreter. So dela meta. Opo. Using map, may dala kang sarili mong interpreter, knowing that this is a inclusive commencement exercise, pero kaya initiative itang ating kapang interpreter. Balik ako ya po proposal itang, yung mig audition ko po, ako po yung sinabing, malyari ko po bang magdalang interpreter kasi po repengari ko, defla po. Walang, ito po. Baka na ning maging acceptance or reaction naning school, anyang i-propose mate. Very supportive na laman po. Oneng medyo makakarog mo po kasi audition niya pa rin, bakanta po, pante-pante. Fair ka rin ng students, may audition kami pa rin po. Ito po. Nino itang apili mo maging interpreter mo kasi sabi mo na din buri mo sana ika. Pero Opo. syempre minsan pag itang emosyon mo na mag-mix ketang gagawan mo misa po mga pagaga ka Opo. maapektuhan itang kaya kang delivery. So makanano may apiling kaya kang interpreter. Family friend ya po. Balik halaguran niya pong makuha pong tatang ko. Pero sinabi ko po kayo na na po sasabihin kayong pangari ko na kingwa kayo pong interpreter since surprise siya po. Pero kilala ko niya po talaga ever since. Anak kami po. Anyang ikit deren pengari mo ining kaya kang speech with an interpreter. Nanong ikit mo karela? Yung muna po, ako lang How will you masyadong describe them that moment? gala-gala po eh. Itatang ko kwento na po. Bibidyo na ako, nintutuloy ako nuluha. Palagi ako po, they feel included. Ito mo naman po talagang goal ko. Kasi pengari la rin po, may pag-aral rin pong anak. So, ingka ko mo po, dapat nung accessible ya ka rin aliway tang information, accessible ya rin po karela kasi pengari la rin po. Sana magtuloy-tuloy ing makanining pegumpisan mo Amy at siguro hanggang alakang pengaring PWD o ating kapansanan kayong pamakiramdam. Siguro metong nga kareng pwede tamong isulong ren kaya nakan kasi mali mo kareng kaklase tamo di ba aliwaman retang parents tamo po atin tamong kamag-anak or ating bisitang aliwa at least akakit da na daramdaman da makapag-participate la aliwa itang akakit da papalakpak po ta kayo go isipan da nanong kayang papalakpakan da Opo. di ba Makanta. aliwa itang papalakpak ka kasi balo mo na ano itang Opo. papalakpakan mo alika mo makigaya-gaya ika naman kasi minsan aliway tang reaction before you are excited puta kay putang deliver me another feeling itang mag-grow kaya ka itang datang kaya ka ika nanong emosyon inga di natang kaya ka anyang de-deliver me at deliver me itang kaya kang speech Yung de-deliver kaya po, medyo maningarog ko kasi po ating kong mabulol ko mga yan. Pero yung deliver ko na po, ay kaya po explain talaga yung feeling. Emotional pero proud. Proud ko ali dahil kay sarili ko, proud ko kasi apayari da ako, rempengari ko, hanggang atin lang pong kapansan. nanong obra da rin pengari mo Amy
Ima ko po housewife ya, itatang ko po, kantin personal ya po kayong meto nga private school. Outlinlin mo na. Itang akakita mo po kayo ni siguro, in general, na karang PWDs tamo na, natin na talagang kaikeng, they may have disability na, pero itang atin na pong yung gawan para kayong community. They can be responsible parents, lawan mo na para pag-aral de po, in meto nga summa cum laude, ang summa cum laude, itang payari mo yan pa payari mo yan pa mag-aral nga, ang kaya kang anak, bala mo, dakal ka daygan. Dakal ka daygan karetang taong alang disability pero edo pag-aral din karela nga anak susukula. Kumbaga susukula kita nga mo ni masakit ang biye ala tamong pera ala kong obra. Pero anong lawan may alaing kapansanan. Pero in kaya kang pengari he's working very hard with the support of your mother. Nasesese na kayong masalese. After this, ating ka pang plan pa more for depth inclusive programs, projects, or advocacies na burimong pagumpisan or burimong manton partners, makanyan, mali mo, ating tamong malbengeni na with the same goal na makasawop ka rin makaning community. Ngayon po, I'm currently employed na po keng Juan D. Nepomuceno Sons Inc. as a marketing associate. And keng position ko po kasi ngayon, ating ko pong chance mag-organize campaigns and events, programs para po makasawop tamo po keng deaf community. Ayan, dakal na ako rin po kasabihin, bawa po Tita May, tapong interpreter ko at inla rin pong organization na sasawop po ka ring deaf. Alam mo, aga na kakumod during the Giant Lantern Festival na kaya San Fernando. Balo mo ba, ating parts, karatang speeches, makanyan, na mag-hire lang mag-interpreter, makanyan At ikita mo makanani ka-effective para karatang malbekeng Facebook and well-acknowledged siya itang effort ay ita. At yan, tutuking graduation maleta mo ating pang tutuking event na akit tala na daragul itang awareness and itang inclusiveness kakalat ya sana pin po. Pota atin kang buring lakwan medyo makakabaning oras tamo, although feeling ko bitin pa kasi dakal kata pa pwedeng apik sabyan pota atin kang buring lakwan na mensahe karen kaya katamong kabalen at you can do sign language bakan to deliver meng masali sa bala mo tsaka naman kay graduation kaya mo pinikang ing interpreter na ning kaya kang mensahe karen kaya katamong kabalen. Itamongan po na okay po yung pandamdam. Sana po lagi tamo pong sasaw kareng pipi, kareng magkasakit pandamdam. Bakan ta po, gana-gana po mag-thrive keng society. Etala po lalakwan kasi they're just as capable, minsan mas capable na po. Okay. Akasanting na ni nga kaya kang mensahe, Amy, maka-inspire ka at sana nereng haliwata mong kaya nakan atin magkaroon tama mika atin tamo namang makanining advocacy itang maging yang inclusive kaya katamo nga community para kareng gana-ganang tao atin man kapansanan o alama kumata kumbaga humugot tamo pong inspirasyon kareng kalupa ng Amy at karenta pong kaya katang PWDs magsumikap king bie baka nita magilang responsabling pengari, maging responsabling anak, at maging responsabling partina po ning kaya katamong komunidad. Salamat pa si Bayo, Amy, and congratulations. We Kapampangans are very proud of you at syempre balok naman ng buong Holy Angel community and rin kaya katamong kabalen. Dakal pong salamat. Kaya kayungan, Amenal Beking, kaya katamo programang topic na. Tumuto kayo mo po kayong CLTV 36 para po kareng latest updates. King lagyo ng Jody Dizon, Mercado Akpo, Ijan, Alumbang, Parungaw. Taga rito kasama nyo, CLTV 36 at ito.